Can I hold you, baby? Till the very end. Sana po ba si kapatid na Elaine? Where are you now? Kapatid na Elaine?
Hindi naman kita. I need someone.
Unya ata, dapat siya kung nagluluto. Lutom tuman ko. Ado pa nabati nga ako naluto. Wala pa naluton. Uy, kakampis ako lang. Yeah. May isa na, meron ng isa. Hindi mo electric pan yet? Mainit. Mamaya na.
Kakatapos ko lang kumain. Can I hold your baby? Miguel Ab shower out sa 2 million in the house. Pa bang bisita. Tapos kumain. Baby. So, ayan, 3 million in the house. Ilang minutes na ba ako nag-start? Eh, teka, 23 minutes na. Init ah. It's summertime. Pasok na kayo mga suki, mura lang yung isda. Ay, nako.
nagka-connect pa na. Pero bago
Walang bisita. Always someone. To make it feel so right, can't tell me inside you. In my mind, I had never the girl. Walang kabisi-bisita si ako ah. Wala akong bisita ngayon ah. Nasaan kaya yung mga ano? Wala akong bisita ngayon. Kaya yung mga ano? Buksan mo at papasokin ako. Buksan mo at papasokin ako. Buksan mo at papasokin ako. Alas 10. Look, can I hold you, baby?
Ikaw ang kailangan bawat sining. Ayun, shoutout sa mga dalawang pumasok.
Oo, nakamute pala. Sorry, sorry. Salamat ano sa pagpasok. Sige, kitang kita. Nakamute pala ako. Wala pa kasi tao eh. Kumain kasi ako kanina. Iniwan ko to eh. Kumain ako kanina. Iniwan ko to. Kaya binigyan kita ng ano, jacket. Do you... Paayuda po. Sige, tingnan natin. Ibaba mo nga yung bahay mo. Patingin ako ng bahay mo. Paayuda po. Sige, tingnan natin. Ibaba mo nga yung bahay mo. Patingin ako ng bahay mo. Do you want... Pa-support, sir. Bagong Lubids. Ano yung link mo? Yung link mo. Saan yung link ng ano, bahay mo? Bago video po. O, asan yung link mo? Link ng video mo. Watch natin. Hindi mo alam paano magbaba. Ano, puntahan mo yung sa channel mo. Tapos, yung tingnan mo yung video mo, i-play mo. Tapos, may nakalagay doon. Share. Pindutin mo yung share. Tapos, lalabas doon. May kulay brown doon na nakalagay copy link. Pindutin mo lang yung copy link. Tapos, okay na yon. Balik ka na dito. Tapos, i-paste mo dito sa comment section. Saka mo i-send. Okay na yun, balik ka na dito. Tapos i-paste mo dito sa comment section. Pagka-paste. Sige, sige, sige. Bagong Lubids. Sige, sige, sige. Bagong Lubids. Min channel mo ba to? League Citroc. Min channel mo ba to? League. Loko ka talaga. Nagod tayo makmanan. Ginood tayo makmanan ah. Awamanan. Napagtripanak mo na. Pagtripana ka. Pagtripana ka. Kala ko na kung sino ang katuro. Kala ko kung sino. Kala ko na kung sino. Oh, dali lang pala. Ayos ah. Sige, pag ikaw lang nag-ilis. Pag ikaw nag-ilis, sige. Nang makabawi. Sige, bawi talaga ako sa'yo.
mag-aano na ako, mag-isang oras na akong ano. Kagabi ang dami. Mag-aano na ako, mag-isang oras na ako. Kagabi ang dami. Pag may bago ako sipi. Bili ka na kasi. Hulugan, hulugan. Kahit yung ano, di ba yung tigpa 5,000 nga eh. Pag may bago ako sipi. Bili ka na kasi. Pang ano mo lang nga, pang jacket. Yung ano, di ba yung tigpa 5,000 nga eh. Ito, madali lang. Yung mag, ano siya, mag jacket. Lagi, wala pala na. Ay, pag, malam mo naman sa mag jacket ay lulong press mo lang. Oo nga, nakipaglapagan ano na ako kanina. Kasi wala pa akong ano dito eh. Oo nga, nakipaglapagan ano na ako kanina. Kasi wala pa akong ano dito eh. Pang down, wala pa. Meron yan, saglit na. Magkano lang ang down nun? 1,000 plus. Pang down, wala pa. 1,000 plus. Meron yan, saglit na. Oo, long press mo. Tapos lilitaw doon yung option. Pag na-long press mo yung pangalan, lilitaw yung option. Ngayon, pag lumitaw yung option, sa pinakababa, ay sa pinakauna, may nakalagay doon, pin message. Kapag ka na-pin mo na siya, ay naano mo siya, na may moderator na. Sa baba, andun yung add moderator. Yung pindutin mo lang yung add moderator, mayroon na ang jacket yung ano nun. Sa baba, andun yung add moderator. Yung pindutin mo lang yung add moderator, mayroon na ang jacket yung ano nun. Sa baba, andun yung add moderator. Yung pindutin mo lang yung add moderator, mayroon na ang jacket. Hanap muna ako sa labas.
Wikit Cortez, Jimenez, oy, ikaw na naman yan eh. No, ikaw na naman yan. Cortez eh. Wikit Cortez. Mega mega love shower out. I don't care. Mm, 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 mm. Turo mo na lang kung nasa meet ka. Wala pre, ano, hindi na ako makakapunta ng meet. Nalipat na ako eh. Oo, punta ka muna sa ano. Nakikipag-anuhan nga rin ako. Nalipat na ako ng ano eh. May kaapelyido. Ikaw din lang naman ata yan. Dinakitan ko na si ano. Urikit Cortez. Urikit Cortez. Mega mega love shower out. Sabi yan. Sayo yan eh. Nalipat na ako pare ng hyper. Lipat ako ng ano, hyper. Alagan mo, dikit mo na sa akin. Lahat naman. Lahat naman na sa'yo. Di pa ako nakakagawa ng iba eh. Hindi gagawa ulit ako pag ano. Pag bukas gagawa ako. Tapos mag-ilis ulit ako bukas mga alas 9 siguro. Alas 9 ako mag-ilis bukas. Ay, bagong alagad mo? Hey, Pinky, saan ka galing? Hindi ko na magagamit yung ginagamit ko pang live. Hindi naman po pwede yun. Ay, oh. Hindi ako makagawa dito sa ano ko. Dun sa isa. Bali, ano lang to? Adim. Kasama na yung sa asawa ko. Hello, Ma'am Maria's Life Vlog. Ayan. Salamat. Bumalik ka. Dumalaw ka ulit sa akin. Mega love shower out sa'yo, Madam Maria. Wala eh. Nakadikit na pala yung alagad ko sa'yo. Tingnan ko pa kung mayroon pa akong hindi na-edit. Gawa nga ulit ako bukas. Wait lang.
I don't care. Tuloy nakadikit na lahat sa'yo eh. May harang ka pa. Muni ka na ba, Ma'am Maria? Panoorin ko lang muna yung ano mo. $2 million in the house. Migalab, shower out. I don't care. Dapat may video konti alagad. Oo, mayroon talaga. Para ano, para verify. Ma'am Maria, marami ka bang alagad? Partiran kayo ni ano, ni Lig, ni Hill TV. Mm, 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 mm. Oo, kailangan naman talaga may video. Tulang alagad mo. Ay, ano, gawa ka ng ano, marami para pag may pupuntahan kang ano, ganito, pag may makikipagbartiran, at least may pampalitan ka para mabilis kang makaano. Pinapanood ko yung mga ibang videos mo eh. Pinapanood ko yung mga ibang ginataang langka. Ako, paborito ko tong ginataang langka eh. Tapos may dilis. Agoy, sarap. Lami kaayo. Ginataang langka. Si Bipo gawa ako later. Thank you. Oo. Para at least kung may mga iba dyan, kunwari kukunti yung tao, tapos merong kang isa o dalawang kasama makipagbarteran sa at least hindi ano, hindi sayang yung pinunta mo. Halo sa akin ganun. Ano, halos lahat ng nagawa ko ring alagad na idikit ko na sa'yo. At least sana may ano diyan, may kasama ka diyan magbarteran kayong dalawa at least hindi ka ano, hindi ka di sayang. Tapos may nakuha ka. Tamsak lang ako. Watch ko lang yung mga ano, mga video mo. Ang dagdagot hour mo. Ginataang langka with dilis. Wala pa akong mga bisita. Dalawa lang daw alagad niya, Hil. Dalawa lang daw alagad niya, no, Ria. Kala ko nga mayroong siyang ano, mga ibang alagad para magbartiran sana kayo. Ay, stretch ko lang yung pa ako.
Dikit Ria, palitan daw kayo ni ano, ni Hill TV. Maraming alagad yan eh, si Hill TV. Naghahanap yan ng kabartiran eh. Gagawa rin ako bukas ng mga ibang alagad para ano. Go po, sabi na no, go. Dikit mo sa akin. Alagad mo Ria, palitan ko 5. O palitan doon niya ng 5. Sabi ni ano, Legacy Truck. Bahay niyo po. Ay, baba mo na ulit yung bahay mo, no, Hill. Sabi ni Madam Ria. Game na daw siya, game na. Iwawatch ko lang muna yung mga videos nyo. Habang wala pa naman kayong kaanohan dyan. Kasi nakadikit na sa inyong dalawa lahat ng mga alagad ko eh. Di pa ako nakakagawa ng dagdag alagad. Hmm.
Yan, Ria, done na. Five. Yung tatlo pala na alagad ko, dikit na. Eat na po lahat. Sabi niya, no. Ni Hill TV yan. Si Hill TV, si ano yan. Lig Sitrok. Lig Sitrok si Hill TV yan. Lig Sitrok. Si Hill TV yan eh. Saan na sila? Baka nasa bahay mo, Hill. Baka nasa bahay mo pa. Ay, salamat sa patamsak mo. Ano, Ma'am Rosana. Salamat ulit ka team. Ka GC. Si Ma'am Rosana. Dikit Dan. Salamat Ma'am Rosana. Dalaw din ulit ako sa mga balik-balik lang ako sa'yo. Ay, jakitan pala kita. Salamat Ma'am Rosana. Ano yung hanap mo dyan? Ano yung hanap mo dyan? Bala, saan mo ba kasi nilagay? Saan mo ba kasi nilagay yun? Di ba nasa ano yung box? Ay, ano yung lagayan? Ayan, big love shout out. 3 million in my house.
I don't care. Yan, 4 million na in my house. Yan, dyan pa si ano, Maria. Dan, sabi ko nasa bahay sa kanina siguro. Nasa sa bahay mo siguro kanina, ano, Hill. Kaya ano, nabigyan ka na daw ng 5 ni Hill. Ni ano, League si Trok or si Hill. Akala ko nawala ka na Rias live. Eh sabi ko baka nasa bahay mo kanina eh. Kasi nung nagbawa ka ng bahay, nawala siya eh. Kaya sabi ko baka pinuntahan ka. Dikit na friend, Health TV vlog, full pack. Nag-iwan ako ng bakas, sabi niya. Sabi ni Rias Life Vlog. Ayan, big love shout out sa 4 million in my house. Nag-watch pa kasi ako, hihi. Ako ano rin, ano, 4 lang yung napanood kong video mo eh. 4. 4 mong video yung pinanood ko. Gusto ko doon yung ano eh, ginataang langka eh. Favorito ko kasi yung kaya yung plinay ko eh. Ginataang langka eh. Thank you, sabi ni Ria. Salamat Ria, baliit lahat 5 ngayon, tas dati na dikit sa'yo yung 3. Amiga love shoutout sa'yo, salamat sa patamsak. Angela, salamat. Bigyan kita ng jacket. Madam Angela. Ay, si ano to? Parang kilala ko to. Parang kilala ko to eh, si Madam Angela eh. Si ano to? Madam Charot, ikaw ba yan? Madam Charot. Si Madam Charot siguro sa ata to. Charot ba si ano? Parang. Salamat sa patamsak mo, Ma'am Angela. Ah. May binigyan kita ng ano, jacket. Salamat din, Rias. Sabi ni Hell TV.
Ito si ano, Angela. Parang ano 'to, eh, familiar, eh, familiar. Ano nga, sabi ko na, eh. Sabi ko na, eh. Sabi ko na, eh, makalam ko na, eh. Si Madam Charot, si Kamo Gaya Mata Kabsat, si Madam Charot, Ilocano mo't data, ni Madam Charot. Talo tayo yung Ilocano, ni Hill TV, tapos ni Madam Angela. Ni ko, Madam Charot atoy. Uy, Ilocano nga datoy, ni Madam Charot. Chinik ko, hamot so nga nakailista. Unak nakailista na ta, ko. Mapanak ko ma. Nakita ka radyo profile na. Ay, 59 TV, Miguel Love shower out. Bigyan kita ng Jawa Kate. Ayan, 4 million in my house. 59 TV. Ito, di ko alam to kung sino tong si ano, 59 TV. Pero parang ano to parang familiar din sa akin yung 59 TV. Saan ko kaya makasalamuha to? Salamat sa patamsak mo, 59 TV. Ayan, baba ka ng bahay at lablabin mo yung mga ibang kasama natin dito, sina Ria, saka sina Hill TV. Tingnan ko nga sino tong si ano. Ay, si 59 TV nga, 59 nga TV niya. Sige, punta ka bahay mo sa ano, 59 TV. 59 TV. Shout out sa 4 million in my house. Ay, bakit ay? Dikit na sabi ko, nakasalubong na kita dati, eh. Oh, dikit na pala sa'yo, eh. Kaya sabi ko, pamilyar din tong si 59, eh. Tamsakan ko na lang, tamsakan. Tapos puntahan kita sa ibang alagad ko. Kaya palit lang ako ng alagad. Alagad ng batas. Tagat no ka. Sino ata? Sino? Ayun, yung ibang alagad, may isa pa akong alagad na hindi ano dikit sa'yo. 59 TV. Dito ulit ako sa bahay mo, 59 TV. Kita ba? Ayan o, pakulay red pa. Yung isa kanina, nakadikit na sa'yo, eh. Electronics to, electronics. Stretching. Yan, play muna kita bago ko idikit sa'yo. Yung iba kong alagad. Ano, 59 TV. Kaya nag-i-list ka rin pala, nagsa-silent live stream ka pala. 59 TV. Ayan, dikit ko na sa'yo. Pang ano, magto 2 minutes na yung play niya. Dikit ko na sa'yo to. Ano ba? Yan o. Yan. 59 TV, dinikit ko na. Sino pa dyan?
Ito. Ano ka pala eh. Kaya 59 TV dyan sa electric mo. Pasukli ako, sabi ni Legs of Trek, si Trok. Pasukli na lang si ano, Hill TV. 59 TV. Nalakap. Joshua, Mahinay TV. Mahinay. Oray ka ba, ano, Joshua? May galap shoutout sa'yo. Salamat sa patamsak. Sige, bigyan kita ng jacket. Diyan ka lang. Saglit lang, bigyan kita ng jacket. Mahinay TV. Ano ka ba? Bisaya, waray. Kaya may jacket ka na, ano? Joshua, Mahinay TV. Mahinay. Sa Tagalog yan yung mahinay. Sa ano eh. Ah, mabagal. Mabagal yan, mabagal. Bisaya. Saan na sa Bisaya? Kasi mahinay, ano yan eh, sa Tagalog, mabagal. Ay, nagbaba ng Hill TV, Dan, kapatid, sabi ni 59 TV. Dan na daw, sabi Hill TV. Please support naman sa WhatsApp ko. Ay, Cebu. Cebuano ka ngayam dong. Cebuano ka dong. Joshua Benedisto. Bo, laki ng views mo ah. Ilan pa ba kulang sa WhatsApp, ano mo? Ay, nag-i-list ka rin pala. Dami mo lang i-list ay, hindi ka pa ba muni? Dito ulit ako sa bahay mo, ano, Joshua? 59 TV. Dan Pasukli, sabi ni Joshua Mahinay. Joshua, nandito ko ulit sa bahay mo. Pangalawa to, pangalawa. Panoorin ko lang ulit saglit. Bago ko idikit. 59 TV, Pasukli daw si ano, Joshua. Joshua Mahinay, dan sa'yo, Pasukli, sabi ni Leg Citrox ng Pangasinan. Wala, ilang araw pa nga lang ako din nag-release eh. Kailangan ko rin ng WhatsApp. Ayan, tamsak dan. Dikit na rin sa'yo ano. Didikit ko na rin.
Naikot ko na sa'yo, no, Joshua. Joshua Abalariu. Lindsay Trok, Dan, sabi niya, ano, Joshua Mahinay. TV. Lig Sotrix, Dan. Yan, 3 million in my house. Miguel Love, shout out. Wala magunting. Iyan, ang oras pa lang. Hanggang alam na tayo dito, alas 10. Hanggang alas 10 si host.
Ay, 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 dan. Ihi muna ako, ihi.
Ayan, nawala saglit si host. Kasi may pinuntahan saglit. Naku, shout out sa 1 million in the house. Lamig. Na, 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 na. Shout out sa 2 million in my house. Nandiyan pa ba kayo?
Then I'm very next day, giving away this year. To enter pets.